Tulfo versus Duterte, insultuhan issue. So ngayon, Dad, nagalit si Senator Raffy Tulfo sa kanyang interview sa DZMM na kino-call out niya tong si Congressman Paulo Duterte na sinasabi daw na pang mag-away mag-asawa lang daw siya. Yung Tulfo, yung Raffy Tulfo in action, pang-away mag-asawa lang siya. And he took it as an offense na sinasabi niya na hindi daw siya pang-away mag-asawa lamang. Marami na daw siyang nasolve ng mga problema sa labor, sa mga disaster at mga kung ano mga problema sa lipunan na mula pa hanggang Davao, Luzon, Visayas at Mindanao nagpunta sa kanyang opisina sa Mandaluyong at sa kanyang tanggapan na hindi man lang pinuntahan siya pero ang pinuntahan si Raffy Tulfo at naayos daw niya mga problema ng mga maraming komunidad at lipunan na hindi lang daw pang-away mag-asawa. At kine-question niya si Congressman Paulo Duterte, siya ba may mga na-solve ba siya mga problema ng mga komunidad? Bakit siya nag-iinsulto ng ganyan? So ngayon, Dad, ano nakikita mo dito? Well, kasi ito political in nature kasi yung kanilang kantsawan, no? Kasi nga parang iba yung kampo nila, no? Siyempre, si Tulfo kasi more or less parang ang tingin sa kanya ni Congressman Paulo Duterte maka-administrasyon, no? Samantalang sila siyempre kalaban ng administrasyon. So nangyayari ito talaga sa politika yung mga kantsawan, insultuhan, kutsaan, no? So yun ang issue kasi dito. Number two, kung sinasabi ni Raffy Tulfo kasi ni Senator Raffy Tulfo na marami siyang natulungan, totoo rin naman yun, no? Kaya lang marami rin siyang mga nasaktan ng mga taong napagbintangan na hindi naman dapat, no? Pero kung sa dami rin natulungan, marami rin siyang natulungan, kaya nga nauso yung salitang isumbong mo kay Tulfo, no? Kasi nga yung mga nagmamadaling magkaroon ng hustisya na sa tingin nila na api sila, meron namang iba talaga doon na talaga naman totoong naapi at natutuo rin naman ang sinasabi na marami rin siyang natulungan, no? Kasi nga kung titingnan natin ang history naman kasi ng Tulfo brothers, bago si Raffy Tulfo nag-specialize sa mga romantic affairs o mga personal relationship affairs, talagang broad and stroke yung kanilang mga tinatalakay na issues dati, no? So nung nagsimula yung magkakapatid, I think magkakapatid niya sila Ramon Tulfo, Raffy Tulfo, Erwin Tulfo, saka si Ben Tulfo. Talagang noong umpisa pa lang, ang talagang tinatalakay nila yung mga naapi. No, yun ang mga tinutulungan nila, yung mga sa tingin nila naapi. Kaya lang minsan nga naabuso yung sistema. Kaya lang sa tulungan, totoo marami siya natulungan. Si Congressman Paulo Duterte naman, di mo rin pwedeng ismolin kasi maaring regional kasi siya, no, na Davao yung kanyang base. So siyempre mga natutulungan niya rin doon, hindi rin naman natin alam kung gaano karami at kung gaano kalala yung mga problema ang nilulutas niya. So it's not fair to judge in this particular case, no? Kaya na nga yung ganitong insultuhan at kutsaan, nangyayari talaga yan sa mga politiko na lalo na kung makalaban silang partido. Ngayon, Dad, I think there's a difference nga between Paulo Duterte and Raffy Tulfo. Kasi when it comes to Paulo Duterte, I'm sure marami na siyang natulungan bilang congressman since matagal na siyang nasa gobyerno. Pero the difference there is, it's part of his job na syempre tulungan ang kanyang komunidad, tulungan ang mga tao na sa Mindanao at sa Davao. Kasi syempre part mo yun ng trabaho yun, di ba? Binabayaran ka ng gobyerno to be able to do your responsibilities, to make projects, to uplift yung mga people in your district, di ba? So that's part of his job. Yung kay Raffy Tulfo actually, he's also actually technically part of his job rin. Yung mga tulong niya sa mga tungkol sa mga mag-asawa, tungkol sa mga labor issues, tungkol sa mga nag-aaway na negosyante. Yes, he's doing those things, pero it's not out of charity naman kasi, Dad. Kasi he's making it out into a TV show or a radio show, meaning he's making money from the problems of other people. Ngayon, some people have said na nakakatulong siya. Siyempre, marami na mga libel at cyber libel case against Raffy Tulfo, and marami na nagrereklamo na parang tinatakot niya yung mga ibang tao para mag-settle na lang sila even though they might not be in the wrong. Kaya nga marami mga lawyers nagagalit sa mga Tulfo brothers kasi ang view nila sa mga Tulfo brothers is parang extrajudicial sila. They're not following the proper process of the law kasi dapat yung mga away na let's say kahit na hindi away mag-asawa pero yung mga away sa mga dole or labor issues or mga business issues, dapat sa korte yun where it's going to be presided by a judge and everything will follow the law. Hindi yung there's one person saying na, feeling ko tama to, so dapat magsettle na lang kayo, side with him, otherwise masisira ka kasi people in the country are listening to this show or watching the show at ngayon sira ka na kasi mukhang pangit yung itsura mo or mukhang masisira yung pangalan mo as opposed to following the law wherein at least hindi masisira yung mga pangalan ng mga tao and it's following the proper process with the proper negotiation. So both parties, I'm sure, are helping people, but I don't think both parties are doing it out of the goodness of their hearts because it's part of their job. What do you think, Dad? Do you agree with that? Well, definitely, no? Kasi siyempre, bakit ka naman may radio show or TV show? Di ba? Kaya when you go to a radio or TV show, that means you need to make money, no? Kasi kung walang advertising income yan, paano ka naman susustentuhan
nung TV station or nung radio program, no? So kung let's say kahit a black timer ka, yung binili mo yung oras, namuhunan ka pa rin doon, no? So kinakailangan bawiin mo pa rin yon, at kinakailangan mo pa rin kumita para mapakain yung pamilya mo at mabili mo yung mga pangangailangan mo. So definitely both parties are doing it as a job, as a way of making money. So that's one, no? But number two, siguro ang tanong na lang diyan, yung mga personal motivations nila, no? Is it just because they want to make money, or is it because they really also want to help people, no? Kasi minsan naman yung mga tumutulong sa tao, mga doktor, no? There are some doctors who are just there to make money, but there are most doctors are there because they really want to cure patients, to heal people, no? So but at the same time they get paid for it. Ganun yun. Kung hindi ka naman babayaran, paano ka naman mabubuhay, no? So siguro yung personal motivation, it's not for us to judge, no? Only God would know what's really motivating them. But at the end of the day, what we're saying is very simple, no? Number one, service to people should come from the heart, no? Kasi if it's not coming from the heart, sooner or later you will pay for that, no? So yun ang mga tinatawag nating consequences, no? Maaring you can get away fooling people most of the time, but eventually one day there will be a kumbaga day of reckoning na sinasabi nila, yung bang judgment day, no? So kasi maari mong lokohin ng mga tao pero hindi mo pwedeng lokohin ng Panginoon. Alam ng Panginoon kung ano yung totoong dahilan kung bakit mo ginagawa isang bagay. Kaya doon Panginoon na lamang huhusga sa iyo. So yun ang sinasabi natin sa buhay, no? Na marami kang pwedeng sabihin, pwede mong bulahin ng mga tao, pero pagdating sa dulo, si Lord pa rin ang magdi-decide kung ano talaga ang puso mo at anong damdamin mo. Busilak ba to sa pagtulong sa kapwa, o ito'y ginagamit mo lang paraan para mang-isa, mangloko at magkaroon ng kayamanan at kapangyarihan. Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Parties, naniniwala kami na kailangan ng edukasyon. Yan ang tunay na tulong na hindi siya nagiging popular kasi hindi naman nagba-viral ang mga tumutulong sa mga edukasyon. Pero naniniwala kami ng tunay na tulong sa taong bayan ay scholarship at marami mga suporta para sa ating mga estudyante. Kasi pag sila'y nasuportahan, gaganda ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Yun, hindi nagkakaroon ng views, hindi nagkakaroon ng masyadong publicity at hindi masyadong napopronounce. Pero yun ang tunay na tulong na aming ina-advocate. Education, scholarship, suporta sa mga estudyante. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sayon, yung coach ng bayan. Mga kababayan, kung gusto natin na mas maganda ang kinabukasan ng bawat Pilipino, ang tunay na solusyon ay angat ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino. Kaya yan ang layunin ng Ilocano Defenders Party List para gumanda ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ang plataforma po namin sa Ilocano Defenders Party List ay tiyakin na bawat mamamayan ay matustusan na makapag-aral at mabigyan ng pagkakataon para magkaroon sila ng mas karagdagang kaalaman para sa ganon gumanda at maging masigabo ang kanilang kabuhayan at kinabukasan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.